Maya Paldo, Pampanga. Magandang araw, Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakarang linggo. Kabalen sa Bahrain, ibinahagi ang karanasan sa gitna ng tensyon sa Middle East. Mga tsoper nangangamba sa paggalaw ng presyo ng langis. Mga pasahero hati ang saloobin sa panawagang dagdag pamasahe. Tubig sa Abacan River kontaminado. Panghuhuli ng migratory birds at pangisda ipinagbabawal. Delphine Lee ng Globe Asiatic, absuelto sa kasong estafa, magtatayong muli ng socialized housing projects. Ford Island Conquest 2026, umarangkada na sa SM City Clark. Ikinuwento ng isang kabalen ng kanyang karanasan sa naganap na sigalo sa Middle East at alamin ang kanyang detalye sa CLTV 36 Vertical Reports. Opo, kahapon sir, mga 11:30 po ng umaga, may mga narinig na po kaming mga pagsabog dun po sa area namin, which is sa Jufair po, dito po sa Bahrain. Tapos akala namin parang mga warning ano lang siya, pero nagsunod-sunod na po yung mga pagsabog na narinig namin. Tapos yung building na tinitirahan namin talagang nanginig siya. Mostly naman po sir, na-advisean naman po na yung iba na mag-work remotely po. Pero po ako, since sa ano po ako more on sa media events or something po ang work ko as a videographer, hindi po kami lahat, in-advise po kami lahat na postpone lahat ng mga shoots na. Yes po sir. Lalo na ang area na ano sir, syempre yung mga na-grab ko lang is yung go bag ko lang sir, which is yung mga extra, yun nga yung nabanggit ko kanina, mga extra clothes, food, tsaka mga power banks. Syempre po hindi ko na inisip yung about sa work. So dahil na yun po yung area na yun, which is yung Jufair po, is closed pa po siya, hindi pa po siya safe to balikan. Kasi po sa embassy may mga pinadala na po sila mga forms sa amin na for anong tawag? Hindi yung form na ang tawag din sa form natin ay yung consular mapping daw po, na ever man na may mangyari po na agad-agad po or emergency na if ever na may repatriation, is makontak po lahat ng mga Pilipino na nag-sign up sa form. Mostly sir, mag-stay indoors po if ever man na nasa mga mataas na building, is magpunta po sa lowest level po na building. Pero when it comes to a bomb shelter po dito sa Bahrain, to our knowledge po, wala po kaming alam. Kasi mostly po ang pinalabas po ng government dito ng mga evacuation center is mga school po, tsaka mga mall. Kung ako po sir, opo, dahil syempre lahat naman po gustong makauwi pa po sa family nila. Pero yun nga po, dahil sa rin po sa situation, is lahat po ng iniisip is kung may mababalikan ba na work sa Pilipinas na mabibigay din yung same na offer na binibigay sa amin dito. Yun po ang mahirap na tanong sir, dahil if ever man po na may maibigay sa amin na tulong na pabalik po ng Pilipinas, mahirap pong masabi na, dahil through plane lang po talaga ang way out of here na which is the fastest po. Siyempre po, yun po ang nakakatakot na if ever na kahit na willing po kami na bumalik sa Pilipinas, nandun pa rin po yung takot na
sumakay ng pauwi pa ulit, pabalik ng Pilipinas. Sa gitna ng kaguluhan sa Middle East, umaaray na ang mga tsoper sa patuloy na dagdag presyo sa krudo. Ang mga pasahero hati ang pananaw sa panawagang fare hike. Naangamba ngayon ang mga nasa public transport sector at mga commuter bunsod ng posibleng maging epekto ng lumalalang tensyon sa ilang bansa sa Middle East. Nagsimula ang sigalot nitong February 28 matapos magsagawa ng airstrike ang puwersang US at Israel sa ilang piling lugar sa Iran. Rumesbak naman ang Iran at tinarget ang mga pasilidad ng Amerika sa mga karatig bansa tulad ng UAE, Bahrain at Saudi Arabia. Nito Martes, nagpatupad ng oil price hike ang mga kumpanya ng langis. Sa gitna ng tumitinding hidwaan sa gitnang silangan, may haka-hakang magkakaroon ng malakihang pagsiri sa presyohan ng langis sa mga susunod na linggo. Ayon sa mga tsuper, direktang tatamaan ng kanilang kita kapag muling tumaas ang diesel. Dapat naman yung sa nangyayari ngayon sa Middle East, siyempre, sigurado tataas yung ang petrol. Kailangan namin, siyempre, naman tumaas din ang pamasahe. Para naman kami na kumita, hindi na mabawasan yung aming kita, pabawas ng pabawas. Kaya yun ang kailangan namin. Siyempre, bilang driver, apektado rin kami. Lalo na, hindi naman ganun kaganda yung pasada namin. Hindi naman, tapos magtataas pa ng presyo ng diesel. Nababawasan yung mga nagiging kita namin. Yung mahirap yung ngayon yung pag-ano ng krudo, pamasada. Kasi nahihirapan, minsan walang pasahero, ganyan. Kaya mahal pa yung pamasahe. Kaugnay niyan, nanawagan sila sa gobyerno upang masolusyonan ang kanilang hinaing. Panawagan ko kay Pangulo na kailangan ibigay naman sa amin yung subsidy namin para makatulong naman sa pamilya namin. Siyempre, sa pagtaas sa pamasahe, kailangan naman talaga yung kailangan ibigay naman sa amin yung kaya kailangan na pagtaas ng pamasahe. Lang na nakikita namin solusyon. Sana medyo lang para medyo mabawasan at tumas yung kita namin. Magawa ng paraan para bumaba yung presyo ng diesel kahit paano. Sana po mabigyan kami ng ng gobyerno ng konting yung pang ng pasada, yung ganun, pagtaas ng pamasahe, ganyan. Kahit konti lang, yun lang. Ang mga pasahero na siyang kaharga sa fare increase may magkakasalungat na saloobin sakaling magpatupad ng dagdag pasahe. Siyempre, first of all, hindi okay yun kasi siyempre minimum wage lang yung sinasahod ko. So, ngayon pa lang na minimum wage yung sinasahod ko, mataas na yung price ng pamasahe sa jeep kasi nag-start ako nung estudyante ako 6 or 7 lang, tas ngayon 13, so dumoble na siya. So kung tataas pa yun hindi naman tumataas yung sahod ko. So dadagdag lang din siya sa expense ko. So syempre hindi siya okay, pero wala tayong magagawa kasi hindi natin control yung nangyayari dun sa war sa Middle East. For me kasi as a student hindi po kasi syempre yung iba walang pamasahe din. Yung iba meron kaya yung for me as hindi ako Yes po kasi po part po ng unfair po ko sa mga driver po na sila po yung naapektuhan, mas malaki kasi sila po yung kumagas sa budget ng pagkano ng gas sa like yung kita po nila parang hindi po sapat sa pang araw-araw, lalo silang mas mahirapan po nun. Samantala, nilinaw ng Department of Energy o DOE na hindi galing sa kanilang ahensya ang kumakalat na estimate sa posibleng dagdag presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa kanilang statement, inihayag ng DOE na hindi nila inendorso at hindi pa kumpirmado ang naturang forecast. Ang official oil price estimate ay lalabas lang kasunod ng pagsusuri sa weekly trading at datos mula sa global market.
Kaya naman paalala na sa publiko na magbase lamang sa official announcement na ibibigay ng ahensya. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Ipinaalala ni Senator Bam Aquino na maaaring pansamantalang alisin ang excise tax bunsod ng banta ng malakihang dagdag presyo sa produktong petrolyo. Nagpaalala si Senador Bam Aquino sa gobyerno na pinapayagan ng Tax Reform for Acceleration and Inclusion Law ang otomatikong suspensyon ng excise taxes sa produktong petrolyo kapag pumalo ang presyo ng langis sa world market ng $80 kada bariles. Sa nasabing probisyon na isinulong ni Senator Aquino, otomatikong itinitigil ang pangongolekta ng excise tax sa produktong petrolyo kapag pumalo ang average price ng langis sa global market ng $80 kada bariles sa susunod na 3 buwan. Tumaas ng 1 peso and 90 centavos at 1 peso and 20 centavos ang presyo ng kada litro ng gasolina at diesel ngayong Martes. Nagbabala rin si Senator Aquino na ang pagtaas ng presyo ng langis ay magdudulot ng domino effect sa presyo ng pagkain at iba pang bilihin na magpapabigat pa sa pasanin ng mga Pilipino. Inaasahan ding maghahain ng resolusyon kaugnay nito ang mambabatas na Tubong Tarlac. Ngayong ika-20 Kongreso, naghahain si Senator Aquino ng Senate Bill No. 265 na naglalayong alisin ng excise tax sa diesel, kerosene, liquefied petroleum gas o LPG, fuel oil at unleaded gasoline na ipinataw sa ilalim ng train law. Kapag naisa batas, iginiit ni Senator Aquino na magbibigay ang panukala ng agarang ginhawa sa mga commuter at tsoper, lalo na sa sasakyang gumagamit ng diesel gaya ng jeepney, bus at delivery vehicle. Magdudulot din ito ng mas mababang gastusin ng mga kabahayan sa pagluluto at ilaw, lalo na sa may hirap at off-grid na komunidad at makababawas sa gasto sa gasolina at logistics ng mga producer at maliliit na negosyo. Matatandaan na isinusulong din ni Senator Aquino ang 3 panukalang batas na idinisenyo upang pag-aani ng pasanin ng mga Pilipino sa mataas na bilihin. Kabilang dito ang pag-abolish sa tax sa crudo bill, isang hakbang na naglalayong permanenteng alisin ng excise tax sa diesel, kerosene, LPG at gasolina, kuryenteng walang VAT bill na naglalayong alisin ng 12% value-added tax sa mga bill sa kuryente upang magbigay ng direktang ginhawa sa bawat tahanan at maliliit na negosyo. At ang Commuters Rights and Welfare Act na nagpapanukala ng permanenteng subsidiya para sa mga commuter at estudyante upang matiyak na ang mga pinakamahihirap ay hindi mapag-iiwanan sa gitna ng tumataas na pamasahe. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Nagabala ang Angeles LGU na kontaminado ang tubig na dumadaloy sa Abacan River. Samantala, ipinagpabawal ding hulihin ang migratory birds na dumadapo sa naturang ilog. Naglabas ng babala ang Angeles City LGU laban sa pagkain, pagbebenta at panguhuli ng mga isda at migratory birds mula sa Abacan River. Ito ay makaraang matuklasan na kontaminado ang tubig na nagmumula sa naturang ilog. Ayon sa City Health Office, sa isinagawang laboratory analysis, natukoy ang mataas na antas ng ammonia, nitrates, phosphate, oil and grease, at iba pang pollutants sa ilog na maaaring magdulot ng panganib sa kalusugan kapag nakonsumo ang mga lamang ilog. Dahil dito, mahigpit na ipinagbabawal ang pagkuha at pagkain ng anumang aquatic resources mula sa Abacan River dahil posible itong magdulot ng seryosong sakit. Pinaalalahanan din ng publiko na protektado ng Republic Act No. 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act ang mga migratory birds. Illegal ang paghuli, pagbebenta o pag-aalaga sa mga ito ng walang pahintulot. Hinikayat naman ng mga residente na agad i-report sa mga kinauukulang tanggapan ang anumang paglabag at makiisa sa pangangalaga sa kalusugan ng mamamayan at kalikasan ng Abacan River. Nitong nakaraang linggo, iniulat ng CLTV 36 News ang kapansin-pansing pagdami ng mga dumadaong na migratory birds at tilapia fingerlings sa ilang bahagi ng Abacan River. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Gumugulong na ang greening program na bahagi ng North-South Commuter Railway na ipapatupad sa ilang lugar sa Pampanga at Cavite.
Formal nang sinimulan ng Department of Transportation o DOTR kasamang Bases Conversion and Development Authority o BCDA at Abacan River and Angeles Watershed Advocacy Council Incorporated o ROACI ang unang hakbang para sa long-term greening partnership sa Sapang Bato Watershed sa Angeles City at sa Cobia Watershed sa Mabalacat City. Ang dalawang watershed sa Pampanga kasamang Maragondon sa Cavite ay napili bilang mga greening site para sa North-South Commuter Railway o NCR project. Ang proyekto ay bahagi raw ng pagpapalawak ng reforestation efforts habang sinusuri rin ang posibleng extension sa iba pang watershed area sa Cavite. Klaruhin ko lang po, tama po ba ako to claim na ito po pupuntahan natin is property po na managed by BCD? Yes. Okay. Kaya po kami sumulat sa kanila. Okay. Si Secretary Banoy po gave the approval na i-adapt po yung Sapang Bato for our greening program. Then nag-propose po ang aming NGO partner, yung Araw po, Central Luzon, na i-extend na po sa Sacobia and even sa Porac. Okay. So ngayon po, sinasabi sa akin ni Sir Rap, yung aking pong Deputy Project Manager for South, meron na rin po kaming identified na sites sa Cavite. Nasa 670,000 puno ang itatanim simula Hulyo bilang bahagi ng greening program ng NSCR. Alinsunod dito sa direktiba ng kasalukuyang administrasyon na tiyaking may mga hakbang sa climate protection ng malalaking proyektong pang-infrastruktura ng pamahalaan. Mahalaga ang 546 na hektaryang barangay sa Pambato na saklaw ng Sapang Bato Watershed sa pagpigil ng pagbaha at pagpapanatili ng malinis na supply ng tubig sa Angeles City. Samantala ang Sacobia Watershed ang pangunahing watershed ng buong lalawigan ng Pampanga. Nauna nang nakapagtanim ang DOTR ng mahigit 300,000 puno sa barangay Ayala at Turu sa Magalang, gayon din sa Mount Arayat National Park, katuwang ang mga lokal na samahan ng magsasaka. Nagpasalamat naman si Magalang Mayor Malu Lacson sa proyekto na makatutulong sa flood mitigation at pangangalaga sa kalikasan. Alam naman natin na yung problema natin na ngayon is about yung environmental issues natin, pero yung programa ito ng DOTR ay suportado po ng Municipality of Magalang dahil may nakakatulong kami sa pag-aalaga sa kalikasan natin. Buo ang suporta natin doon sa North-South Commuter Railway project po ng DOTR dahil po mas mabibigyan po ng kaginhawaan ng mga motorista natin na hindi na sila magtatagal sa daan, kumbaga kung meron naman tren na maaasahan. Target ng DOTR na makapagtanim ng kabuang 1.2 milyon na punla sa 18 site sa Bulacan at Pampanga mula 2024 bilang bahagi ng mas malawak na greening component ng NSCR. Ipinapakita ng proyekto na maaaring magkasabay ang pag-unlad ng infrastruktura at pangangalaga sa kalikasan para sa ikabubuti ng kasalukuyan at susunod na henerasyon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nagipagkasundo ang Clark International Airport Corporation sa dalawang pribadong organisasyon para mapalakas ang urban renewal, heritage preservation at food security sa Clark. Dalawang Memorandum of Understanding o MOU ang ninagdaan ng Clark International Airport Corporation (CIAC) sa Clark Aviation Capital Picnic Grounds itong February 24. Kasama sa mga partner ang Philippine Association of Landscape Architects o PALA at South Korea-based Future Inet Co. Limited o FIN. Inaasahan naman nilang magdudulot ng mas malawak na pagbabago hindi lang ang pisikal na anyo ng Clark, kundi pati ang kabuhayan at kinabukasan ng mga komunidad sa paligid nito. Sa ilalim ng kasunduan sa PALA, isusulong ang Urban Renewal and Heritage Conservation Program na naglalayong mapanatili ang makasaysayang pagkakakilanlan ng Clark habang patuloy ang modernisasyon nito bilang aviation at logistics hub. Bahagi ng plano ang pagbuo ng isang unified at sustainable landscaping at environmental framework upang mapaganda ang mga pampublikong espasyo at makalikha ng mas luntian at maaliwala sa kapaligiran para sa mga manggagawa, residente at bisita. Ayon sa mga eksperto, makatutulong ang maayos sa landscape design sa pagbawas ng urban heat, pagpapabuti ng kalidad ng hangin, maayos sa pamamahala ng tubig ulan at paglikha ng accessible open spaces. Samantala, nakatuon naman ang kasunduan sa FIN sa Technological Studies para sa Cold Chain Bonded Logistics Depot System sa ilalim ng Clark National Food Hub. Layunin nitong gawing mas episyente ang food logistics network ng bansa
sa pamamagitan ng mas maayos na temperature control, custom supervision system, cost efficiency measures at inventory management. Mababawasan daw nito ang food spoilage at magiging mas matatag ang supply ng pagkain mula sa pinanggalingan hanggang sa pamilihan. Para sa mga magsasaka, nangangahulugan nito ng mas kaunting post-harvest losses at mas magandang access sa merkado. Para sa mga negosyante, mas maayos na logistics ang katumbas ng mas mataas sa competitiveness. At para sa mga consumer, mas ligtas at mas abot kayang pagkain. Ayon kay SIAC President Jojit Alcazar, malaking hakbang dalawang kasunduan para sa ganap na pagpapatupad ng Urban Renewal and Heritage Conservation Program at ng Clark National Food Hub Project. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Tinanggap ng Aurora LGU ang pinakamataas sa parangal mula sa Philippine Drug Enforcement Agency, bunsod ng epektibong programa kontra droga sa mga bayan ng lalawigan. Ginawa na ng Balangay Seal of Excellence ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang pamahalaang panlalawigan ng Aurora bilang pagkilala sa pagpapanatiling drug cleared ng 8 bayan ng probinsya sa ilalim ng Barangay Drug Clearing Program. Formal na tinanggap ni ng Governor Isidro Galban at Provincial Administrator Sherwin Taay ang parangal sa seremonya na ginanap sa Kapitolyo nitong Lunes, March 2. Ang Balangay Seal of Excellence ang pinakamataas sa pagkilalang iginagawad ng PDEA sa mga local government unit na nagpapakita ng mahusay na pagpapatupad ng mga programang kontra illegal na droga. Sa parehong araw, nagsagawa rin ng first quarter meeting ang Provincial Peace and Order Council, Provincial Anti-Drug Abuse Council at Provincial Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Tinalakay sa pulong ang mga updates sa Drug-Free Workplace Program, peace and order situation, anti-drug efforts at seguridad sa lalawigan. Pinangunahan ng pulong ni Governor Galban kasama si Vice Governor Patrick Alexis Sangara at iba pang opisyal na nagbigay diin sa patuloy na interagency collaboration upang mapanatili ang drug-cleared status ng Aurora. Sa pamamagitan ng pagkilalang ito, muling pinagtibay ng lalawigan ang kanilang pangako na pangalagaan ng komunidad laban sa banta ng illegal na droga at panatilihin ang isang ligtas at maayos na kapaligiran para sa kanilang mga mamamayan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Balak ng property developer na si Delphine Lee ng Globe Asiatic na makapag-develop muli ng socialized housing projects, makarang i-dismiss ng korte ang kinakaharap nitong kasong estafa bago magtapos ang Pebrero. Babalik raw muli si Delphine Lee ng Globe Asiatic sa real property development matapos ang kinasangkot ng kaso na may kinalaman sa kanyang itinayong Zevera Housing Project sa Pampanga. Nitong February 25, ibinasura ng San Fernando, Pampanga Regional Trial Court Branch 42 ang estafa case na inihain ng Department of Justice laban kay Lee at sa 4 na iba pa. Batay sa desisyon ng hukuman, dinismiss ang kaso dahil sa kakulangan ng ebidensya. Alam naman nating lahat, politika yan eh. Pero wag na natin banggitin at medyo tahimik na yung tao. Ang akin na lang dyan is to look forward. Ano pa ba pwede kong gawin? Hindi na raw mababawi ang nawalang panahon na idinulot ng kontrobersya at nais na lamang ni Lee na linisin ang kanyang pangalan at itama ang kumakalat na maling impormasyon. Ang focus ko na lang, liwanagin yung issue, ibangon yung pangalan ko, malaki na wala sa akin, billion. Pero mas matindi yung ginawa nilang damage sa reputation ko. Yun lang gusto kong baguhin kasi ayaw ko ipamana sa mga anak ko yan. Actually, yung mga wrong narrative, tama yun, yung mga iba-ibang fake news, yung issue ng mga double sale, mahigit 30,000 bahay yung may tayo namin. Kahit isa nga, wala ka may tuturong naging biktima ng double sale. Ewan ko saan nang galing yun. Ngayong pumabor sa kanya ang korte, matututukan na raw ng Globe Asiatic founder, president and owner ang kanyang natinggang mga proyekto. Naitanong sa akin yan noon sa interview. Sabi ko, gusto ko lang sana tapusin yung mga naiwan kong project. Ang dami pa eh. Sayang eh.
marami kaming project even before Severa. Meron akong project sa Rizal, meron akong project sa Laguna, meron ako sa Mindoro. Pero I would like to do a project kung nasaan yung market. We do not dictate the market. We follow the market. Kung saan yung demand, kung saan yung needs, doon tayo pupunta. Sa ngayon, umaasa si Lee na muling makapagsulong ng land development projects, subalit kailangan niya ang suporta ng Pag-ibig. Actually, yung press con na to is just to clear the air, to settle all those wrong narratives. May correct ko lang. And then, looking forward, depende kung ano magiging reception ng Pag-ibig. If they don't welcome me, wala akong magagawa. Kasi hindi kayang mag-develop ng low-cost housing or even socialized housing nang walang support ng Pag-ibig. Imposible. Kung tatanggapin pa tayo ng Pag-ibig, I like to start building, developing new projects at focus ako sa socialized housing. Yung 4PH na ipinupos ng ating presidente, alam mo, yun talaga ang market eh. Yan yung 90% ng ating merkado. Catering to the lowest economic sector. Yung mga minimum wage earner, yung mga tricycle driver, earning minimum wage 15,000, kayang-kaya nila yan. Socialized housing project. This time, kung papayag ang Pag-ibig, I would like to start developing again. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Ibinahagi ng ilang medical experts na may mga paraan upang mapangalaga ng heart health at isa raw dito ang pakikipagtalik. Naritong report mula sa CLTV 36 Vertical Reports. Akala nyo ba gym lang ang paraan para maging malusog ang puso? Paano kung sasabihin kong pati paglalakad at pati sex? Exercise din pala? Itong hot topic sa isang kapihan na pinangunahan ng Kapisanan mga Broadcaster ng Pilipinas Pampanga Chapter kasama ang Philippine Heart Association Central Luzon at UPPGH Cardiology Alumni Association sa Park-In by Radisson Clark nitong Webes, February 26. Ayon sa mga eksperto, sakit sa puso pa rin ang numero 1 killer sa Pilipinas. 20% ng mga namamatay ay dahil sa sakit sa puso. 7 sa 10 Pilipino naman ang may high cholesterol. At 4 sa 10 katao ang may alta presyon pero hindi nila alam. Sadly, these patients would just recognize the disease pag may komplikasyon na. So ano po yung komplikasyon ng hypertension at mataas na cholesterol? Atake sa puso, stroke. So ganun kaseryoso yung kondisyon sa mga puso. Nakakabahala rin umano dahil mas bumabata ang mga inaatake sa puso. The trends that we are getting here, actually in our clinics, no? Okay, in the hospitals, these patients with heart disease are really getting younger. And as a matter of fact, I have one patient na 35 years old. Alam niyo po ba kung anong meron siya? Heart attack. Nagkaroon siya ng heart attack as early as 35 years old. Isa sa dahilan, kulang tayo sa galaw. Yung mga walking na hindi natin nare-realize, form of exercise pala yun. Yun nami-miss natin. And every opportunity to walk or to move reduces our risk to develop heart problems. Hindi naman daw kailangang complicated ang exercise. If hiningal ka na doon, that's already moderate intensity exercise. Sa dinami-rami na mga kailangang malaman tungkol sa cardiovascular disease, may prangkang paalala ang mga doktor. Ang sex po, hindi po siya bawal sa mga pasyente na merong cardiovascular disease. No? Actually, sex is a form of exercise. Pero, reminder sa mga pasyenteng kagagaling pa lamang sa atake ng puso. Maghintay muna ng 2 linggo at sundin ang payo ng doktor. Mahalaga rin ang tamang pag-inom ng gamot at regular check-up. I always push for the patients to recognize and to learn how to control their condition. Parang partnership between the doctor and the patient. In that way,
Kung naiintindihan ng pasyente ang kondisyon niya, naiintindihan niya kung bakit niya kailangan inumin yung gamot, maiintindihan niya kung bakit forever na sila ng gamot. Gumalaw araw-araw, magpatingin kung may kakaibang nararamdaman. Dahil sa sakit sa puso, mas mahal ang huli kaysa sa pag-iingat. At syempre, kung walang kasintahan, mahalin ang sarili. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Mahigit 300 pawikan ang pinakawalan sa karagatan ng Morong Bataan sa isang ceremonial release na naglalayong palakasin ang pangalaga sa endangered marine species at partisipasyon ng komunidad. Pinakawalan sa karagatan ng Sitio Fuerte, Barangay Poblasyon sa bayan ng Morong Bataan, ang kabuang 336 olive ridley sea turtle hatchlings sa isinagawang ceremonial release ngayong Martes, March 3. Pinangunahan ng aktibidad ng Sagipawikan Sitio Fuerte Association, katuwang Department of Environment and Natural Resources o DENR, Aboitiz Power GMEC GNPD, Pamahalang Panlalawigan ng Bataan at lokal na pamahalaan ng Morong. Layunin ng programa na mapalakas ang pangangalaga sa pawikan kasabay ng pagpapalawak ng partisipasyon ng komunidad sa mga environmental initiative. Bago pakawalan, sumailalim muna sa proper handling at release protocols ang hatchlings upang matiyak ang kanilang kaligtasan habang ginagabayan patungo sa dalampasigan. Nakiisa rin sa aktibidad ang iba't ibang ahensya at organisasyon, kabilang ang Philippine National Police Morong, Provincial Tourism Office, CARES Morong, Barangay Council ng Poblasyon at Rural Health Unit ng Bayan. Ang olive ridley sea turtle ay isa sa 5 uri ng pawikan na matatagpuan sa tropical waters ng Pilipinas, na karaniwang nangingitlog sa mga baybaying lugar ng Morong sa Bataan, San Antonio sa Zambales at ilang bahagi ng Aurora. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Sa mga nais na magkaroon ng kanilang pangarap na sasakyan, nagsimula ng Ford Island Conquest sa SM City Clark kung saan maaaring makapamili ng dekalidad at primera klaseng sasakyan para sa iba't ibang gamit. Iba't ibang uri ng primera klaseng sasakyan mula Ford Pampanga at Ford Clark ang nakadisplay sa SM City Clark para sa 9th edition ng Ford Island Conquest. Layunin nitong may pakilala ang bigating lineup ng Ford vehicles tulad ng Everest, Bronco, Ranger at EVs, the Mustang Mach-E at Territory Hybrid. Dito sir, sa ating Ford Island Conquest 2026, we will allow you to see all the vehicles, car lineups of Ford. Pwede po namin silang reintroduce sa inyo, including our hybrid and our electric vehicle. We got everything you need, be it pang business, pang leisure, pang family, pang sports, and pang lifestyle. We got name it, we have it. Kumpiyansa naman ang business manager ng Ford Clark na si PJ Padrinao sa reputasyon ng Ford vehicles dahil matagal na anyang subok at napatunayan ng mga motorista at car enthusiast ang kalidad at tibay nito sa iba't ibang bahagi ng mundo. As we all know, Ford is a known brand when it comes for the quality, when it comes from parts reliable, and talagang ever since pa napakakilala na yung Ford brand natin when it comes from US and from the Kaugnay niyan, masayang ibinahagi ni James Benedict Demal, sales manager ng Ford Pampanga, na hindi lang car display ang pwede nilang ma-enjoy dahil may chance din silang ma-experience firsthand ang modern at world-class features ng Ford automobiles. At Parking B, meron tayong test drive, smart drives rather, because we will be showing you the capability of the vehicle here inside the Clark zone. So, para we can help you to decide, to make a certain decisions para to do the big Ford switch. And yes, it's an experiential test drive, experiential smart drive. So we got everything here, sir. Sir, ma'am, so punta na lang po sila dito. Kaya naman sa mga interesadong bilhin ang kanilang dream car na tatak Ford, bukod sa madali lang daw ang proseso, meron ding perks and discounts para sa buyers. Actually, here on area, dito sa Activity Center, andito na po yung mga partner banks po natin to assist you
And basta please bring your valid IDs with you para masimulan na po natin yung ating loans sa ating pagkuha ng kotse. So, ayun. Available naman po sila dito. Pwede po tayo pumunta dun sa kanila. Very easy process, sir. Of course, I think our team here will do everything they can para ma-assist po namin kayo to meet your dreams. As of now, we are hosted by Ford Philippines, which comes for Ford Island Conquest this coming March 6 to 8. So, a lot of perks, discount, amounting of 150,000 and up, including also the North America units and Asian vehicle units. So, much more awaited. Marami tayong mga raffles, merchandise, and iba't ibang mga freebies came from Ford Pampanga, Clark, and Subic. What are you waiting for? Tara na sa Ford Island Conquest sa SM City Clark mula March 6 to 8. Experience the innovation, design, reliability, and legendary performance of Ford automobiles. We're inviting everyone, mga kabalenko, and our nearby provinces dito sa ating Central Luzon para drop by here at SM City Clark to experience a different kind of ride the Ford can only offer you. Our activity starts at March 6, ends at March 8 here at the SM City Clark Activity Center. So from 10 a.m. to 9 p.m. At kung hindi naman makakabisita sa Ford Island Conquest, bukas din ang Ford dealerships ng Laos Group para sa mga nagnanais makamit ang kanilang dream vehicle. We would like to invite you dito sa ating mga dealership when it comes from the Laos Group. We have Ford Pampanga, Ford Clark, Ford Subic. So a lot of programs that customer will enjoy, more cash discounts, and freebies that will wait for you. Aside from the sales, we have a scheduled service package for 5 years. Also, we have an extended warranty. So we also have an other after-sales program like the warranty, free delivery, free pick-up delivery. So mas ma-enjoy natin when it comes to buy a Ford vehicle brand. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Kultura at talento ng mga Tarlakenyo ibinida sa isinagawang street dance competition ng Kanlahi Festival 2026. Indakan, sayawan at matinding suporta mula sa mga manonood ang bumungad sa street dance competition ng Kanlahi Festival sa Tarlac na ginanap nitong Martes, March 3. Nagtagisa ng galing ang iba't ibang bayan sa pag-showcase ng kanilang kultura, kasaysayan at pagkakakilanlan sa pamamagitan ng masining na dance choreography at makulay na kasuotan. Bawat grupo ay nagdala ng temang sumasalamin sa pinagmula ng kanilang bayan, mula sa agrikultura, pananampalataya, hanggang sa makasaysayang tagpo na humubog sa kanilang komunidad. Matapos ang masusing deliberasyon ng mga hurado, itinanghal na Grand Champion at Best in Costume ang bayan ng San Manuel. Namukod-tangi ang kanilang presentasyon dahil sa malinaw na konsepto, maayos na execution at detalyadong disenyo ng kanilang mga costume. Tinanghal namang first runner-up ang Mongkada na pinahanga ang mga manonood sa kanilang synchronized movement at makabuluhang storytelling. Second runner-up at Best in Street Parade naman ang Pura dahil sa kanilang organized and dynamic presentation sa mismong parada. Habang nasungkit ng Bamban ang third runner-up at fourth runner-up naman ang Victoria. Ayon sa organizers, layunin ng Kanlahi Festival na ipagdiwang ang mayamang kultura ng lalawigan at hikayatin ng mas maraming bisita sa Tarlac. Sa dami ng nakiisa, muling napatunayan na buhay at aktibo pa rin ang tradisyon ng mga Tarlakenyo sa pamamagitan ng sayaw at sining, at patuloy nila itong ipinapasa sa susunod na henerasyon. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Nagsama-sama ang mga aitatilang organisasyon sa Barangay Sapang Bato, Angeles City sa paggunita ng unang taong pagpanaw ng Kapampangan si Abong Tayag na kilalang tagapagtanggol ng kalikasan. Formal nang sinimulan ng Department of Transportation o DOTR kasamang Bases Conversion and Development Authority o BCDA at Abacan River and Angeles Watershed Advocacy Council Incorporated o ROACI ang unang hakbang para sa long-term greening partnership sa Sapang Bato Watershed sa Angeles City at sa Cobia Watershed sa Mabalacat City.
Ang dalawang watershed sa Pampanga kasamang Maragondon sa Cavite ay napili bilang mga greening site para sa North-South Commuter Railway o NCR project. Ang proyekto ay bahagi raw ng pagpapalawak ng reforestation efforts habang sinusuri rin ang posibleng extension sa iba pang watershed area sa Cavite. Klaruhin ko lang po, tama po ba ako to claim na ito po pupuntahan natin is property po na managed by BCD? Yes. Okay. Kaya po kami sumulat sa kanila. Okay. Si Secretary Banoy po gave the approval na i-adapt po yung Sapang Bato for our greening program. Then nag-propose po ang aming NGO partner, yung Araw po, Central Luzon, na i-extend na po sa Sacobia and even sa Pora. Okay. So ngayon po, sinasabi sa akin ni Sir Rap, yung aking pong Deputy Project Manager for South, meron na rin po kaming identified na site sa Cavite. Nasa 670,000 puno ang itatanim simula Hulyo bilang bahagi ng greening program ng NSCR. Alinsunod dito sa direktiba ng kasalukuyang administrasyon na tiyaking may mga hakbang sa climate protection ng malalaking proyektong pang-infrastruktura ng pamahalaan. Mahalaga ang 546 na hektarya ang barangay sa Pangbato na saklaw ng Sapang Bato Watershed sa pagpigil ng pagbaha at pagpapanatili ng malinis na supply ng tubig sa Angeles City. Samantala ang Sacobia Watershed ang pangunahing watershed ng buong lalawigan ng Pampanga. Nauna nang nakapagtanim ang DOTR ng mahigit 300,000 puno sa barangay Ayala at Turu sa Magalang, gayon din sa Mount Arayat National Park, katuwang ang mga lokal na samahan ng magsasaka. Nagpasalamat naman si Magalang Mayor Malu Lacson sa proyekto na makatutulong sa flood mitigation at pangangalaga sa kalikasan. Alam naman natin na yung problema natin na ngayon is about yung environmental issues natin, pero yung programa ito ng DOTR ay suportado po ng Municipality of Magalang dahil may nakakatulong kami sa pag-aalaga sa kalikasan natin. Buo ang suporta natin doon sa North-South Commuter Railway project po ng DOTR dahil po mas mabibigyan po ng kaginhawaan ng mga motorista natin na hindi na sila magtatagal sa daan, kumbaga kung meron naman tren na maaasahan. Target ng DOTR na makapagtanim ng kabuang 1.2 milyon na punla sa 18 site sa Bulacan at Pampanga mula 2024 bilang bahagi ng mas malawak na greening component ng NSCR. Ipinapakita ng proyekto na maaaring magkasabay ang pag-unlad ng infrastruktura at pangangalaga sa kalikasan para sa ikabubuti ng kasalukuyan at susunod na henerasyon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, sa X at CLTV 36, Instagram at CLTV 36 Official at sa aming TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 na cable partners. Kasama ang buong persa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.